Hi guys! Welcome back to my channel. So, in today's video, gagawa tayo ng kimchi. Yes! Kimchi kasi nga, di ba, nakikita niyo naman sa mga video ko na laging merong kimchi yung kinakain ko. Kasi, mahanghang siya. Tapos, basta nakakasuppress kasi siya ng, ng tawag dito, ng gutom. Tapos, nabubusog ako, pero konti lang yung calories na meron siya. Tatry natin gumawa ng kimchi. Kinuha ko na yung recipe saka yung mga ingredients sa kuya ko kasi sa kanya nagagaling mga kimchi na kinakain ko. So ngayon, magta-try tayong gumawa ng kimchi. So kung interesado kayo, please keep on watching. Ayan guys, ang gagawin ko is hati-hatiin ko lang itong peche bagyo na nabili natin. Alam nyo, napakamura ng gulay ngayon Isang kilong to, nasa 50 lang siya sa palengke. Kakagaling lang namin sa palengke ni Dana actually. So gagawin ko, tatanggalin ko lang tong matigas na to, yung part na yan. Kasi kapag kumakain ako ng kimchi, ayoko din naman yung part na matigas na yan So ayan, tapos ihiwa-hiwain lang natin sila ng ganyan. Ayoko yung buo-buo. Kailangan mo pa siyang hiwain. Alam mo yon, yung kapag nasa mga Korean ka, di ba? Kapag nagsasamji ka. So gawin natin, ano na natin siya ngayon. Hiwain na natin siya ngayon. Ngayon pa lang. Lagay lang natin dyan. First time kong gagawa ng kimchi. Sana maging okay siya. Gusto talaga namin yung kimchi na ginagawa ng kuya ko. Yung bet na bet talaga namin yun Simula nung natikman namin yung kimchi na ginagawa niya, parang kapag kumakain kami ng ibang kimchi, like let's say yung nabibili, parang napagkukumpara namin, mas masarap yung gawa ng kapatid ko. Napaka-bias no? Pero ayan. So ayan, ang gagawin natin is ibababad natin to sa tubig na may asin. Well, nagkamali yung tansya ko. Ang plano ko sana is 1 cup lang ng tubig. Kaso napaka-konti lang pala ng 1 cup na tubig. So gagawin natin siya ng 2 cups. Again, ibababad natin. Lagyan ko siya ng 2 cups na water. Tapos lalagyan natin siya ng half cup ng asin. Kahit depende sa inyo. And then, make sure na malinis yung kamay ninyo guys. Tapos, ibababad natin sila. Medyo maliit itong aking lalagyan. Hanap tayo ng medyo malaki. Wala na akong malaking lalagyan guys. So, ang gagawin ko, ililipat ko na lang yung iba dito. Para mas ma-mix talaga natin siya. So, lagyan natin ito ng asin. Kasi lahat ng asin napunta dun sa kabila. Make sure na ma-mix nyo sila ng maayos. So, ito guys, ibababad natin siya ng 30 minutes. Tapos, after 30 minutes, i-mix natin ulit as another 30 minutes. So, ibababad lang natin siya ng ganyan. Sa kumukulong tubig, maglalagay lang tayo ng 1/8 cup ng flour. So, ayan. Ayan. 1/8 cup ng flour yon. Tapos, i-mix lang natin. Mix lang natin yan. Ito yung parang pinaka-sauce or magiging sauce ng ating kimchi. So, tapos ko na palang binabad yung cabbage natin. Tapos, ang ginawa ko is, dinugasan ko siya sa malamig na tubig at drain yung tubig. So, ito ngayon, i-mix lang natin hanggang sa lumapot siya, guys. Tapos, maglalagay din tayo ng 1/4 cup ng brown sugar. So, ayan. Ayan guys, pinatay ko na yung apoy at na-dissolve na natin yung flour saka yung sugar. Medyo may konting buo pero that's okay. Next na gagawin natin is yung ating paste naman. So, para sa paste natin, paghaluin natin yung garlic. Isang buong garlic ito na chinap ko lang. Next is ginger. Maliit lang yan. Siguro mga 1 cup ng ginger, 1 tablespoon ng ginger. Tapos isang buong onion. So, imi-mix lang natin yan lahat. Make sure na ma-mix sila well. Tapos, lalagyan natin ng patis. Yung patis is nasa 2 tablespoon. Tapos, imi-mix natin yung Korean, ano tawag dito? Korean powder or chili powder. Nasa 3/4 cup siya or 6 ounce. So, depende actually kung gaano kahanghang yung gusto ninyong paste. So, yan. I-mix lang natin.
Siguro mas maganda to kung meron kang food processor. Alam mo yun, yung ginigiling-giling talaga yung bawang, yung sibuyas, and all. Para at least mas fine yung mga mixtures niya. So, yan. Tapos ko na yung flour at saka yung mixture na ginawa natin kanina. So, nakikita nyo ba? Magiging ganito yung itsura niya kasi buo-buo nga yung bawang saka yung sibuyas. Pero kung meron kayong food processor, mas flawless yan. Mas walang nakausli. So, yan. Next is, pwede na kayong mag-add ng carrots. Depende sa kung anong gulay. Sa kimchi naman kasi kahit anong gulay pwede nyong ilagay. So, yan. Lagay ko muna yung carrots. Next is itong ano kasing tawag dito? Radish. Tapos i-mix natin. So yun guys, kumuha ko ng gloves. Nahihirapan kasi ako dun sa sandok sa pagmi-mix. So yan, nag-gloves lang ako para mas ma-mix natin yung ating kimchi. And then, unti-unti natin yung paglagay ng ating, ang tawag ito kasi, yung cabbage. Parang feeling ko, konti lang yung cabbage natin. Akala ko kanina marami to kasi, di ba nakita niyo naman, kailangan pa natin magdalawang lalagyan. Pero nung nag-shrink na siya, nung binabad natin sa asin, nag-shrink na. So, yung hangyata nito. I hope not kasi yari. Ako yung kakain ng mga to. Advisable talaga na mag-gloves na lang kaysa gamitin mo is yung sandok. Hindi mo mamimix ng maayos. Kasi kailangan, yung sikreto dito is ano siya, well-coated yung mga gulay mo. After nito, pwede nyo na siyang kainin kung ayaw nyo yung nabababad siya ng matagal or kailangan nyo siyang i-ferment. Room temperature lang. Pwede nyo siyang i-ref kung depende sa gusto ninyo. Kain tinidor, gusto ko talaga siyang tikman. Nangangasim yung aking bagang. Sarap! Wow, grabe, hanghang. So, ayan na guys yung ating finished product. So, ipaperment natin siya ng mga ilang araw. Siguro 3 days, pwede na yan. Pero bukas, kakainin ko na yan syempre. Okay lang naman sa akin kahit hindi siya ganun ka-ferment. Nagkamali nga ako, tinikman ko siya, nakapasting na pala ako. Pero yan, itatakpan ko lang siya. Tapos, yun na. We're all set. So, guys, babalikan ko. So, ayan guys, ito na yung final finished product natin para sa kimchi natin. So, kinain na namin siya ngayon at napakasarap niya. Actually, 1 day pa lang siyang na-ferment. Pwede nyo naman siyang i-ferment after 3 days at doon nyo kainin. Pero syempre, excited kami tikman siya. So, ayan. Perfect siya, guys. Sobrang sarap niya. Yung pag-mix ninyo, depende na lang sa lasang gusto ninyo. Pwede nyo bawasan yung luya, yung bawang, yung sibuyas, or yung pepper. Ito na yung ating day 2 ng paggawa ng kimchi natin. Actually, ito siya, kinakain na namin. 1 day ko lang siya pinerment kasi excited na akong tikman siya. At guys, sobrang sarap niya talaga. Must try talaga siya. Easy lang yung mga ingredients, easy lang yung mga gagawin mo. Pero napakasarap talaga. Kain! So guys, thank you again for watching. Abangan nyo yung aming no-bake cheesecake naman sa susunod. Yun, medyo mag-cheat day tayo doon. So again, thank you. Bye-bye!